Knowledge about hypertension. Diabetes. Find out in SugarBeat, the Gets Pharma Philippines cardiometabolic social media platform. Knowledge about hypertension. Diabetes. Find out in SugarBeat, the Gets Pharma Philippines cardiometabolic social media platform. Hello and good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to SugarBeat. SugarBeat is the official social media platform of Gets Pharma Philippines cardiometabolic line. SugarBeat aims to provide relevant and timely information on the prevention and management of diabetes and high blood pressure. All the page contents are designed for every Filipino to embrace the value of wellness and self-care. Previously on SugarBeat, last Monday, all your questions about diabetes and its link to infection have been addressed clearly by Dr. Patrick James Coe. We now understand the commonality between the two and how to prevent and manage these serious diseases. To watch the replay, please search SugarBeat PH on YouTube, and all our previous content can be watched anytime and anywhere. The workplace can be a high-stress environment, in which people with a predisposition for or existing high blood pressure, or hypertension, can suffer detrimental effects as a result of the disorder. Today, we are privileged to have another great speaker to give us some information on how to manage hypertension in the place of work. To begin, let me introduce our speaker. Our speaker finished her Doctor of Medicine at De La Salle University in Dasmariñas, Cavite. Had her Master's in Occupational Health in the Department of Environmental and Occupational Health at College of Public Health, University of the Philippines. An active member of the Philippine College of Occupational Medicine. Currently, she's finishing her hypertension specialist course under the Philippine Society of Hypertension. She loves traveling, wall climbing, and playing badminton. She also enjoys scuba diving, reading, cooking, baking, and photography. Sugar Beaters, please welcome Dr. Alyssa Hayes. Magandang hapon po sa inyong lahat. I am Dr. Eliza Hase and I am an occupational medicine doctor. Bilang occupational medicine doctor, trabaho ko po ang pangalagaan, ang kalusugan at kaligtasan ng ating mga manggagawa. Ngayong hapon pong ito, atin pong i-discuss ang hypertension in the workplace. Bakit po ba importante na malaman natin ang hypertension in the workplace? According to a study that was done in 2013 by Dr. Season et al., sila po ay gumawa ng pag-aaral para malaman ang prevalence of hypertension in adults. And they found out that 28% are hypertensive, or there is a 28% prevalence of hypertension in adults. Now, out of this 28%, 19% po are aware that they are hypertensive.
and 9% are not aware that they are hypertensive. So, bakit importante po ba na malaman natin kung ano ang kung bakit po merong hypertension, no? According to the Philippine Statistic Authority, the cause of death, no po? Sorry. The number 6 cause of death is because of hypertensive diseases. Number 6, medyo malapit po, no? Ang una po ay ang ischemic heart disease. Pumangatlo ang cerebrovascular diseases. Pumang-apat ang diabetes mellitus. Panlima ang pneumonia. And again, hypertensive diseases ang pang-anim. Now, how about in our workers? In 2015, the essential hypertension is second po, no? So, pangalawa siya sa pinakamalaking cases of occupational diseases in establishments employing 20 or more workers by the type of diseases. Now, ang tanong po, ano po ba ang hypertension? Hypertension or raised blood pressure is a condition in which the blood vessels have persistently, so that's a keyword, no po, persistently raised pressure. So pag nakakita po kayo ng mga blood pressure, no po, nakikita nyo po dyan, di po ba, merong number sa taas, ayun po ang tinatawag natin na systolic blood pressure, at ang number po sa baba, ayun po ang tinatawag natin na diastolic blood pressure. And the normal blood pressure is less than 120/80. Paano po ba natin mini-measure ang blood pressure? Sa ating pong mga klinika na nasa loob po ng mga establishments, no po, ito po ang paraan para mag-measure po ng ating blood pressure. Unang-una po, pagdating po ninyo sa klinika, of course, kayo ay dapat relax, nakaupo po kayo, ang inyo pong back, ang likod ay suportado, at habang pong kinukunan kayo ng blood pressure, dapat po ay hindi po kayo nagsasalita. No? So, hindi po pwedeng kinakausap ninyo ang ating nurse or yung doktor habang pong tayo ay nagpapa-blood pressure. At importante din po na ang tool na ginamit po nila, yung aparatos, no, ay tama. Paano po natin malalaman na tama ang aparatos? So for one, kailangan po ang BP apparatus na ginagamit po natin, kung ito po ay electronic, dapat po ito ay calibrated. Pangalawa, kailangan po yung cuff na ginagamit po para sa atin ay akma po para sa atin. Mayroon po akong mga nakita na ang cuff po na ginagamit ay masyadong maliit, no? So habang nag-press po sila, nag-check po sila ng BP, kita nyo, yung velcro po medyo parang nagle-let go na ba, because masyadong malaki ang braso nung empleyado at maliit lamang yung cuff na ginagamit. Or di kaya, yung iba naman po ay yung cuff na gamit nila is masyadong malaki. At yung pasyente po or ang ating empleyado na dapat na i-check ay maliit lamang ang braso. So kung ganun po ang mangyayari, pwede po siyang magbigay ng false result po ng ating blood pressure. So again, dapat po ang cuff na ginagamit should fit to our arms. Depende po kung gaano po kalaki ang ating mga braso. At kapag tayo po ay nagme-measure ng ating blood pressure, kailangan po ay hindi po ito natatabunan nung minsan po, di po ba, yung damit, suot-suot natin, nandoon ang naka-long sleeves po tayo. So dapat bare po yung arms and dapat po siya ay rested. And again, mid-arm should be at the heart level. Now, pag tayo po ay nag-measure ng ating blood pressure, ay kailangan po para malaman po natin kung tumataas po talaga ang BP natin, kailangan po meron po tayong at least mga 2 to 3 times office visit in 1
to 4 weeks interval. Hindi po ibig sabihin ngayon lang ako pumunta ng ating klinika ay kunwari po, ang BP ko po ay 140/90. First time ko pong malaman na 140/90 ang BP ko, I will be tagged already as hypertensive. Hindi po. Kailangan po meron munang series of visits. And if possible and available, the diagnosis of hypertension should be confirmed by out-of-office measurements. So kung meron po kayong mga digital BP apparatus sa bahay, importante po na ma-check din po ninyo ang ating BP sa loob ng bahay po. Bakit po? Kasi merong minsan na pagkakataon, meron po mga pasyente, nakakita lang po ng nurse or ng doktor or nakakita lang po ng mga nakaputi, biglang tumataas ang kanilang blood pressure. No? So it will again give you a false blood pressure report na ay baka akalain mo hypertensive ka pero hindi naman pala. Ngayon kung ang blood pressure po ninyo sa klinika, sa inyong office at po sa bahay ay halos pareho, then most likely po yun po talaga ang inyong mga blood pressure. Now, ano po ang dapat nating gawin bago po tayo mag-visit sa ating clinic for our blood pressure? Dapat po at least kahit papano ay nakakapag-monitor po tayo ng ating BP, no po? At least mga 3 to 7 day monitoring in the morning and in the evening. Preferably po kung umiinom po kayo ng gamot sa umaga, dapat po ay bago kayo uminom ng gamot, makuha po ang ating blood pressure. And there should be 2 measurements on each occasion after 5 minutes sitting rest. And 1 minute between measurements. So kung nakakuha na po kayo ng blood pressure, after 1 minute po, ay kunin po ulit natin para malaman po natin kung ito ay halos pareho. No po? Now, when we check our blood pressure po, lalo na po sa office, kung nakita niyo po na ang blood pressure ninyo ay at least 130 or less than 130/85, kailangan po nating mag-remeasure within 3 years po ng ating blood pressure. However, kung ang inyo pong blood pressure, ang systolic po ay between 130 to 159 at ang diastolic po ay from 85 to 99, ay if possible, kailangan po itong blood pressure na ito ay i-measure nyo din po ng nasa loob po kayo ng bahay wherein kayo po ay rested, no po, at relax. And of course, alternatively, pwede nyo rin po siyang i-confirm with other repeated office visits. Kaya po sinasabi natin na dapat ang ating blood pressure ay mga 2 to 3 times po na merong visit tayo at malaman ang blood pressure pag tayo po ay nasa office. However, if the blood pressure that was taken is more than 160, yung ating pong systolic blood pressure at ang ating pong diastolic blood pressure ay 100, kailangan po ay i-confirm po agad natin within a few days kung ito po talaga ang ating blood pressure. Huwag na po nating paabutin ng 1 buwan, 1 taon bago po natin ulitin ang ating blood pressure. Now, kapag po tayo ay nag-check po ng ating blood pressure, kailangan po na i-check din ang ating medical history, physical examination, at meron po tayong mga laboratory test na dapat gawin at ang ating pong ECG. So tatanungin mo ko, Doc, ang BP lang naman po ang pinag-uusapan natin, di po ba? Bakit kailangan ko pa ng medical history? Po, because in medical history, malalaman po natin na, dati pala tumataas na po pala yung BP ninyo. Hindi nyo lang masyado napansin. Or, dati po pala or ngayon po, meron po kayong mga signs and symptoms ng hypertension na hindi nyo po alam na ito po pala ay because of hypertension.
or meron po pala kayong other diseases katulad ng mga diabetes at mga sakit sa puso, or sa family po pala ninyo ay merong mga na-diagnose rin ng hypertension. So, importante po sa amin na malaman ang inyo pong medical history. Kuya, wag po kayong masyadong magtatampo or may inip pag medyo marami po kaming tanong, no po, because it is imperative for in the physical examination, hindi lang po yung pagkuha ng blood pressure ang dapat po naming ginagawa kapag nag-check po tayo ng hypertension, but also the other parts of the body needs to be tested, katulad po ng puso. Makikita po namin kung ito po ay may paglaki po ng puso, or sa examination po, malalaman po namin kung kayo po pala ay namamanas or meron pong problem sa circulation. So, importante rin po na malaman ang ating physical status, no po. And aside from that, we need also series of laboratory exams. Tulad na rin po ng mga sodium, potassium, which are asin po ng katawan. Bakit po kailangan malaman na ang sodium, potassium, or yung asin ng katawan? Sapagkat po, kapag po mataas ang asin ng katawan ng isang tao, ay tumataas din po ang ating blood pressure. Po. Ano pa? Yung pong mga creatinine or yung mga EGFR na tinatawag, no po, kailangan din po natin yung malaman. Dahil po, baka po pala mamaya ay meron po kayong mga kidney problems that have brought about kidney disease, or the other way around, meron na po palang effect ang hypertension sa inyong mga kidneys. And first, hindi po natin makakalimutan yung ating mga blood sugar test, no po, tsaka yung mga cholesterols. Now, kasama din po sa ating mga eksaminasyon ay yung tinatawag na ECG, para po malaman natin kung ang ating puso ay lumalaki or meron pong evidence of ischemic heart disease po, no? Now, hypertension is very important because it will tell us our risk for developing cardiovascular diseases. And not just that, meron din pong other factors na importanteng malaman po natin that are common in patients with hypertension. Katulad na lang po ng smoking, diabetes mellitus, dyslipidemia po, no? Obesity o yung pagtaas po ng ating timbang, physical inactivity o yung kakulangan po ng ating ehersisyo or activity on our daily living, and of course the unhealthy diet. Now, yung pong nasa right table po, ang nasa left table po, kung mapapansin po ninyo, ito ay mga factors na pwede natin gawa ng paraan, no po. However, dun pong nasa table sa right, these are what you call relatively fixed risk factors. Katulad na lang po ng chronic kidney disease, family history of hypertension, or yung mga heart problems as well, and also family history of chronic kidney disease, increasing in age, no po, kung kayo po ay more than 55 years old, no po, so factor po yan. Our low socioeconomic status, kung kayo po ay lalaki, no po, ito ay factor, no po, risk factor na dapat po nating tignan. At kung meron po kayong tinatawag na obstructive sleep apnea and the psychosocial stress. Now, these are relatively fixed factors. Yung iba po, pwede, hindi po natin wala po tayong magagawa kung meron tayong family history of kidney diseases, di po ba? Kung meron tayong mga family history
of hypertension. Sa edad, hindi ko po mababago ang edad ko, hindi nyo din po mababago ang edad ninyo. At yung pong mga bagay na relatively po ay posibleng magkaroon ng pwede natin magawa ng paraan like the psychosocial stress, posible po, but it will take some time po bago magkaroon ng magandang effect kapag na-address po ang ating psychosocial stresses. Now, because of this, hindi lang po tayo naglilimit sa tinatawag natin na numero sa ating blood pressures. Because of this, meron po tayong tinatawag na iceberg phenomenon of diseases, no? So hindi enough po na ang makita lang natin ay ang blood pressure ko ay 160/100, naggamot ako, okay na ako. Hindi po pala, no? Because kailangan po pala nating alamin pa ang ibang mga bagay-bagay na actually hindi lang po siya yung as I said yung sa numero, but ito po ay mga bagay na mag-i-increase ng ating cardiovascular disease risk. Pag sinabi po natin cardiovascular disease risk, ito po ay kondisyon na nakaka-affect ng ating puso at ng ating mga blood vessels. Now, given those situation na mayroong mga risk factors na kailangan nating address bilang manggagawa, bilang nagtatrabaho sa kanya-kanyang establishments ay meron po tayong pwedeng mai-address, pwede po natin magawa ng paraan para matulungan na bumaba ang ating hypertension at matulungan na ma-decrease po ang risk for cardiovascular diseases. Kaya po meron po tayong tinatawag na Workplace Health Promotion Policy and Program sa ating kanya-kanyang establishment dahil ito pong Workplace Health Promotion Policy and Programs will have an impact in employees, not just on blood pressure but also other cardiovascular diseases. Now, ano po ba ang mga health promotions and policies na pwede nating ipasok sa ating mga establishments? No. Isa na po dito ang ating annual physical exam. No? I understand na sa panahon po ngayon, mahirap magpa-examine, but it's very important for us to know your annual physical examination results because this will help us determine on how we will help you in your management and treatment of diseases, especially your hypertension. Malalaman po natin sa ating annual physical exam kung akma pa po ba ang mga gamot na binibigay po sa inyo. Kailangan po ba nating magdagdag ng gamot? Kailangan po ba nating magbawas ng gamot? So, malalaman po natin kung meron po bang effect ang hypertension po sa inyo. So, that's why annual physical exam is very important. Now, the next one po is ang ating no smoking policy in the workplace. Now, kaya po tayo may no smoking policy in the workplace ay hindi lamang po na gusto nilang pagbawalan kayo, na hindi po kayo manigarilyo, but again, remember, smoking is a risk factor for developing your cardiovascular disease. Kaya po, in a bigger picture nationally, ay nagkaroon pa po tayo ng Republic Act on Tobacco Regulations in the Philippines. At sa ating pong kumpanya ay sinasabihan po tayo or nagkakaroon po tayo ng mga no smoking policy in the workplace. Ano pa po?
meron po tayong napapansin niyo po, di po ba, meron tayong mga different fitness programs in the company, no po? Yung iba po, nagkakaroon po kayo ng mga yung mga Zumba, yung iba po, meron po kayong mga exercises na ginagawa, meron pong mga yoga programs, meron pong mga programs na ang ina-address po nila ay kabuuan on decreasing cardiovascular diseases. So, katulad po nito, yung iba po, kung napapansin nyo po dyan sa picture, meron pong ibang mga kumpanya no po, na nag-encourage po sila na kayo po ay mag-wear ng mga fitness watch wherein you could measure the steps that you do within a day. At yung pong mga nakakapag-lakad ng madami-dami, no po, yung iba meron pong mga incentives no, na nakukuha. But beyond the incentives are actually the result of our fitness program, wherein our objective is actually to control these cardiovascular diseases. Ano pa po? Meron po tayong tinatawag na mga health education, no? So kaya po, kung mapapansin po ninyo, meron kayong mga tinatawag na lunch and learns, di po ba? Na at least yung mga quarterly po, meron pong pinapatawag ang ating mga HR at sinasabihan po tayo, come on, let's attend our lunch and learn wherein we are learning about these diseases. At hindi lang po, of course, hypertension, at meron pa rin pong ibang mga diseases na ina-address during our health education. Po. And meron pong mga company na merong nutrition program. Lalo na po ang mga kumpanya na merong mga, let's say for example, yung pong mga may cafeteria, no po, yung mga may canteens. Kung napapansin niyo po, minsan nakalagay po doon na ito ang calorie counts ng pagkain na ito o ng menu na ito. Ito ang percentage of fat, percentage of cholesterol, percentage of proteins, percentage of sodium dito sa pagkain na to. So yun po, no? Meron pong mga ganon. Meron minsan po ay nagpapatawag din po minsan na ang mga kumpanya ng mga dietitians, ng mga nutritionists, no? Para tayo ay magkaroon ng mas maiging advice on nutrition na angkop po sa bawat tao. Dahil ang nutrition po ay bagamat meron pong general ideas or general how do you call this, general concepts in nutrition, ay kanya-kanya pa rin po tayo ng approach on how we will make it better, or kailangan po yung individualized na customized po, no? Pwede po pala kasi, for example, sa akin, no, base sa aking base po doon sa nakita sa aking mga laboratorio, ay dapat po pala low pala yung aking salt. So, iba po ang salt intake ko sa aking kasama po sa trabaho na normal lang po ang salt intake po nila. Now, what else? Of course, ang programs po na pwede pong ipasok ay yung ating mga mental health programs, no po, wherein kaya po marami po na kampanya na nagkakaroon po ng mga webinars and lectures on mental health, because it is for the purpose of strengthening mental health in the workplaces, no po. What else? Meron po tayong tinatawag na in every 2 hours, kailangan po nating magkaroon ng break. Why? Because po now, according po sa studies, ay prolonged sitting or prolonged standing is actually the new smoking.
Kaya po, ina-advise po tayo, no? There's even a department order about this one that that tells about the safety and health measures for workers who by nature of their work have to spend long hours sitting. So, ito po sa department order na to, sinasabi po niya na after 2 hours, kailangan mo at least magkaroon ng 5-minute break. Po. Now, bilang individual naman po, ano po ang ating mga interventions na pwedeng gawin personally para ma-prevent and ma-treat ang hypertension? Kung napapansin niyo po, o kung naaalala niyo po kanina, di po ba yung ating mga risk factors for developing cardiovascular diseases are there? So yun din po ang mga risk factors na dapat nating i-address at ang pwede po nating gawin for let's say overweight and obesity is, of course, we have to lose weight. And when we lose weight, no po, ideally, dapat po tayo ay mag-stick sa ating ideal body weight. But let's say hindi po tayo right away makapag-stick sa ating ideal body weight. Expect that for those who are overweight, no po, for those who are obese, if you lose at least 1 kilogram, there will be a decrease of 1 millimeter mercury, no po, in every kilogram that you lose. And of course, if you have healthy diet, that means you are eating more veggies and fruits, whole grains, mababa po ang pagkain po natin ng mga fatty food, no po, ay pwede pong bumaba ang ating hypertension to at least 11 millimeter mercury. Po. Now, kung tayo po ay medyo maalat kumain, pag binawasan po natin ang sodium intake sa ating katawan o sa ating pagkain, pwede po siyang mag-result into 5 to 6 millimeter mercury decrease po sa ating blood pressure. And if you do physical activity, that means you are doing at least 90 to 150 minute of physical activity per week, pwede pong mag-decrease ang ating blood pressure into 5 millimeter mercury. At kung po tayo ay umiinom ng alcohol, no po, pag ililimit po natin ang alcohol into at least 2 drinks on a daily basis, no po, para sa mga lalaki at sa mga babae ay 1 drink lang po, no? Kung tayo ay umiinom ng alcohol, ay ito po ay magde-decrease at least into 4 millimeters mercury. Now, hindi po ibig sabihin na okay, hindi ako uminom, so iinom na lang ako araw-araw ng at least 1 basong alcoholic drink. No, hindi po, no? So kung kayo po ay hindi naman po talaga umiinom ng alcohol, then let's keep it that way. That would be a good one. At kung kayo po ay medyo napapadalas ang pag-inom ng alcohol, at least po kung ayan po, nasa tayo ay kunwari nasa handaan po, or nag-meeting po tayo with other family relatives or mga friends at mapapainom po tayo, ilimit lang po natin sa 2 drinks po, no? Now, these are the things that are na pwede po nating gawan ng paraan. Now, ito pong kalendaryo na ito ay I would like for you to mark your calendar on May 17, 2021. Ano po ba ang significance nitong kalendaryo na ito? Now, hindi po yan para sa states po, I think is parang kailangan na magbayad ng tax, no?
Hindi rin po yan kalendaryo para sabihin ninyo na eto na po, ako po ay magbayad na ng aking mga kautangan. Hindi po yun. Itong kalendaryo pong ito on May 17, 2021 is the International Hypertension Day po, no? So that is on the month of May. That is May is your Hypertension Awareness Month, and May 17, 2021 is your Hypertension Awareness Day, International Hypertension Awareness Day. So, I hope po na pagdating po ng May ay atin pong titignan or mas magkakaroon po tayo ng panahon para tignan ang ating mga blood pressures. But, hindi naman po kailangan na sa May pa lang po natin titignan ang ating blood pressure. As early as next week or as early as tomorrow, pagpasok po natin sa ating mga opisina ay pwede na po tayo magpa-check ng ating blood pressure. At pag tayo po ay nagpa-check ng ating blood pressure, kayo po ay makipag-usap, no, sa inyong mga doktor, kayo po ay makipag-usap sa inyong nurse. Kung meron po kayong mga katanungan, I am very sure that they are very willing to answer your questions. So, I hope po na again on May 17, at least po mark it on your calendar that you will have your blood pressure taken. So, dito na lang po mag-i-end ang ating lecture. And I hope that in the coming days and in the coming weeks ay maaalala po ninyo ang lecture nito at inyo pong maiisip na kailangan po talaga na pangalagaan ang ating sarili, hindi lang po para sa ating sarili, kundi po para sa ating pamilya. With that, marami pong salamat sa inyong lahat at magandang hapon po. Thank you, Dr. Alyssa Hayes, for giving us such a very informative lecture on how to manage hypertension in the workplace. Missed the session? Worry no more. You can still watch the replay on our SugarBeat social media platforms. For more information like this, please like and subscribe to SugarBeat PH social media platforms. You can find us on Facebook, Instagram, and YouTube. And to watch part 2 of hypertension in the workplace, please tune in this coming Monday, and all your questions related to this topic will be entertained live. Do you want to know the effects of COVID vaccine on people with hypertension? Join us this April 23rd and 26th, as we invited the President of the Philippine Society of Hypertension to address all our questions. Do you have a question about diabetes and hypertension? Our chatbot is ready and at your service. Please send us a message on our Facebook page Messenger and we'll try our best to give you the answers. Consult your doctor while you're at home with Dakodo telemedicine application. You can download this to Apple Store and Google Play Store. Once again, thank you for joining, and see you again on our next program.